nakakahawang sakit na bumabagabag sa atin. Ang panlaban, lakas ng katawan. Pag mahina ang katawan, madaling magkasakit. Kailangan ng tamang pahinga, pagkain, ehersisyo, konsulta sa doktor. Inumin ng vitamins at maintenance medicines para kung tablan, kayang lagpasan. Kaya huwag magpanik, magpalakas. Lakas ng katawan ang panlaban. Paalala mula sa tamang alaga ng RiteMED. Magandang umaga sa lahat ng nakatutok ngayon sa Tuesdays with RiteMED. Ako nga pala si Kaiser Estrada, ang inyong host para sa episode na ito. Ang Tuesdays with RiteMED ay isang programa na inilunsad ng RiteMED upang magbigay kaalaman sa mga importanteng paksa ngayong panahon ng pandemya. Last week, pinag-usapan natin ang iba't ibang types of exercises to increase productivity while working from home. Ngayong umaga naman, in observance of the World Suicide Prevention Month, makakasama natin si Ms. Ymarie Catacutan, isang psychometrician, upang makapagbigay kaalaman tungkol sa mga common red flags ng suicidal tendencies at kung ano ang tamang paraan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga taong nasa sitwasyon na ito. Ayan, welcome sa ating programa, Ms. Ymarie, at magandang umaga. Good morning, Kaiser. Sobrang natutuwa ako, no, at na-invite ako sa ganito. Dahil since nagkakaroon na ng talk about suicide, no, nagkakaroon naman ng awareness na ang tao about this. So, disclaimer lang din, no, pasintabi din sa mga manunood dahil napakasensitibo ng topic na to. Para din sa mga bata or mga underage, kailangan na may guardian na kasama or magulang na gagabay sa kanila habang nanunood. Ayan, tama. So, siguro, no, magsimula tayo, Ms. Ymarie. Kasi, based nga sa introduction ko, nabanggit ko na isa kang psychometrician. Ano nga ba yung psychometrician? At ano yung ginagawa ng psychometrician? Kasi, malamang hindi pa gaanong aware yung mga madla o yung mga tao kung ano yung anong trabaho ng mga psychometrician. So, ang psychometrician is we construct and interpret tests for the purpose of assessing a person. So, kami yung mga nagbibigay ng psychological tests and we interpret them. So, syempre, we also assure the reliability and validity of the test to gather information para din to maging instrumento ito to improving the performance of an individual or diagnose an impairment kapag may mental illness ang isang pasyente, and to determine an aptitude for particular tasks. So for the industrial side naman yun. Okay. So at least alam na natin ngayon kung ano talaga yung roles and responsibilities ng mga psychometrician sa field ninyo or sa industriya ninyo. Ayan. So siguro dahil nga medyo sobrang sensitive ng topic natin for today, pero I think magandang talakayin natin to para at least yung issues, ito very normal issues to na na-encounter natin. Kasi siguro, di ba, as we grow old, we have friends, no, na minsan na-encounter natin dahil sa sobrang stress or kung ano mang external factors na maaaring makaapekto sa kanila, minsan nagkakaroon sila ng thoughts of like, you know, hurting themselves or suicidal tendencies. At magandang talakayin natin to para at least, para dun sa mga tao, alam nila kung paano dapat yung tamang pag-approach sa mga taong ito. Tama ba? Yes, tama. Ayan. So siguro let's begin. So, well, as I will start off that suicide is a significant public health problem na ngayon sa atin, no? But preventable naman ng suicide also with the help of our mental health professionals. So, what is suicide? Suicide, according to the DSM-5, suicide is the act of intentionally causing one's own death or ang pagkitil sa sariling buhay. Also, to not underestimate also yung kakayahan natin, no, to prevent suicide kasi kahit hindi ka mental health professional, kahit ikaw ay kaibigan, relative, anak, or any, kahit even stranger, maaari nating matulungan ng taong suicidal. So ano nga ba yung mga factors or mga underlying causes ng suicide, 'di ba? Kadalasan ang iniisip kasi depression lang. But there are many factors associated with suicide. Una dito is
mental illness. So itong mental illness, syempre dito na yung may depression, mood disorders, bipolar, no? And schizophrenia, baliw, substance-related disorders, katulad ng pagkalulong sa droga at alak, personality disorders, and other mental disorders that could lead to suicide. Sunod naman is yung poor physical health and disabilities. Kadalasan ito yung sa mga elderly, no, yung mga matatanda na. Kasi syempre pag poor physical health, aminin naman natin na it's financially draining, mentally draining, and physically draining na ang may poor physical health disability, poor physical health. And also for the disabilities, 'di ba? Syempre iniisip nila na parang wala na silang worth, wala na silang halaga dahil sila ay may kapansanan. Pero may mga tao naman na they have a strong, napaka-resilient nila, no? So, yun. And then next is attempted suicide or harm themselves in the past. So, ito yung mga dating na nagawa na or nag-attempt na or sinasaktan ng sarili. And next is been physically or sexually abused as a child. So, ito, syempre, pag may abuse, may trauma. And kapag may trauma, may flashback. So, ito yung mga unbearable or unmanageable feeling of flashbacks na they cannot escape kasi dahil na-trauma nga sila doon. And then, lastly is suicide is also common in certain groups. So, yun yung mga associated, no, higher risk of suicide. So, let's go naman dun sa next natin is reasons why a person might have thoughts about suicide. So, di ba, may mga iba na nagsasabi na ang suicide, pag nagpapapansin lang ng isang tao pag may ganitong suicidal tendencies. Pero actually, they're calling for help and support. And tayo yun, di ba? Tayo dapat yung nakakaintindi sa kanila. Okay? So, ito yung mga reasons why a person might have thoughts about suicide. Needing to escape or relieve unmanageable emotions and thoughts. Katulad nga nasabi ko kanina, lalo na sa mga na physically or sexually abused, di ba? Kailangan, kumbaga hindi na nila kaya yung nararamdaman nila because they also want to relieve from unbearable emotional pain, no? Feeling of hopelessness and feeling of worthlessness. Next naman is, they see it as the only way option they have, di ba? Yun lang yung nakikita nilang solusyon. Yun lang yung nakikita. Wala na, kumbaga, parang there's no way out, there's no solutions to their problems. At yun lang yung only way option nila to escape the unbearable emotional pain they have. So last is, they believe that people are better off without them. So ito yung mga sinasabi nila na mas mabuti na lang na mawala ako sa mundong to, 'di ba? Kasi parang wala naman akong halaga, pabigat ako sa aking pamilya, 'di ba? So, ito yung mga reasons kung bakit they might have thoughts about suicide. Mm-hmm. Ymarie, meron bang for example, 'di ba? Ayan, ito pala sa next slide natin, 'di ba? Ano ba yung mga parang signs or symptoms na ma-observe natin sa mga taong nakapaligid sa atin para ma-determine natin kung yun na ba yung parang red flags or parang indication na alam natin na meron na silang thoughts na rin. Kasi iba-iba rin yung ibang tao, di ba? Parang hindi nila vocally sinasabi, pero meron ba dapat tayong tandaan na mga red flags para at least aware din tayo? Kasi minsan, tayo lahat, we're undergoing a lot of stress also, di ba? Tapos parang hindi natin minamind yung ibang tao around us. Pero at least, no, pag naging aware tayo sa mga indications na to, alam natin na yung tao na to kailangan ng tulong or kailangan ng presence natin para makinig sa kanila. Ano ba yung common red flags with people who are feeling suicidal? Okay. So, it is important na malaman natin to, ang common red flags, di ba? Not just also behavior, dapat observe din natin yung behavior nila, no? So, ito, how can I tell if someone is feeling suicidal? So, these are the common red flags. So, first is threatening to hurt or kill themselves, di ba? So, may pagbabanta na gagawin nila ito,
ganyan. Pero 'di ba may iba na nagjo-joke, pero dapat hindi actually dapat ang suicide is dapat hindi siya ginagawang joke kasi it's a serious matter, it's a sensitive matter. So ito na yung mga pagbabanta na threatening to hurt or kill themselves. Sunod naman is yung looking ways to kill themselves, 'di ba? Seeking access to pills, weapons, and other means. So dun sa access to pills, seeking access to pills kadalasan 'no, ito is sa mga women. So women because it's convenient for them. For the weapons naman, mostly it's for men. Kasi men mostly engage in risky activities, 'di ba? And other means. Next is talking or writing about death, dying, or suicide. So, not just talking or writing, it could also be drawing, di ba? There are, di ba, may mga iba na parang they express their emotions through drawing. And ngayon na nasa digital age na tayo, no? May iba na hindi sila vocal sa kanilang sinasabi, di ba? And minsan may dinadaan na lang nila sa posts, no? Ba shared posts on FB, like that. Exactly. Yes, and also Twitter, 'di ba? Sinasabi nila that Twitter is an online diary, 'di ba? Pwede mong sabihin kung ano yung gusto mong sabihin on Twitter. So, dapat kunwari ikaw friend, tapos yung friend mo is parang tweeting about something about death, 'di ba? Kahit simpleng parang pa-joke lang, dapat tignan pa rin natin, dapat anuhin pa rin natin sila kasi yun yung mga common red flags din. And next is hopelessness, 'di ba? We all feel hopelessness naman, 'di ba, in life. But sa kanila kasi it's a severe hopelessness, 'di ba? They feel worthlessness. So their only way out is to, suicide. So yun yung common red flags din na kailangan nating tignan. Yung rage, anger, and seeking revenge, ito yung irritable, mainit ang ulo, no, galit. So, kailangan din nating bantayan. Pero syempre, 'di ba, ang irritable and galit is parang common din naman sa atin. But also, tignan din natin kung gaano nila kadalas nararamdaman to or parang how long nila nararamdaman yung mga bagay na ganito. Acting recklessly or engaging risky activities, like what I've said, kadalasan ito yung sa mga lalaki, no? Pero hindi ko naman sinasabi na sila lahat, no? Kadalasan lang kasi 'di ba ang aminin naman natin, 'di ba, mostly din ang mga men, they are impulsive and aggressive, 'di ba? Lalo na kapag they're in the verge of, galit sila, 'di ba? So, yun yan, acting recklessly or engaging risky activities. So, sunod naman is increasing alcohol and drug use. So, eto din, 'di ba, kumbaga, coping mechanism din 'to, eh, may iba na ginagawa 'tong coping mechanism, 'no? Pero kailangan din nating bantayan kasi, kumbaga parang so kapag may nakikita ka so kapag ito ay hindi binantayan ng husto or kunwari, nagiging habit na siya, 'no, hindi maganda ang epekto nito lalo na sa katawan. Kasi kumbaga parang unti-unti mo na ding, um, sinisira ang iyong sistema or iyong katawan, 'di ba, by alcohol intake and drug overdose. Next is withdrawing from friends, family, or society. So ito na yung nagzo-zone out na, no? Hindi na nakikipag-usap sa friends, hindi na lumalabas sa friends, o kaya sa family naman, 'di ba, parang medyo aloof na, 'di ba, gusto na lagi makapag-isa, 'di ba? So ito yung mga dapat bantayan, 'no? So kapag may mga nakikita ka kunwari relative mo, na friend mo na parang iba na ang kinikilos or parang, like 'di ba kunwari ang friend natin noon is masayahin, 'di ba? Laging, laging masaya, laging energetic, eh, ngayon parang napapansin natin na hindi na siya, parang kasing sigla noon, kaysa ngayon. So ito yung dapat, pagtuunan ng pansin kasi lalo na din yung behavior nila, 'no, kung nagiging irritable na din sila, gano'n. At kailangan din kasi kinakamusta din natin sila. And last is no sense of purpose in life. Yun nga, yung sinabi ko kanina na, um,
they feel hopeless na, they feel worthless na in life. So, parang there's no way out, no, to solve their problems. So, yun na yung ano nila, no sense of purpose in life. So, Okay, ito Ymarie, yung mga common red flags. kung ito yung mga common red flags, so for example, di ba, para sa mga taong nakapaligid sa atin, medyo napapansin natin yung indications na to, yung mga red flags na to. Paano ba dapat natin sila kausapin or paano ba dapat yung approach natin for them? Kasi, di ba usually, ang parang default ng ibang tao pag nag-aano sila, nagsasabi sila na, sasaktan ko na yung sarili ko, hindi ko na kaya or whatsoever. Yung iba parang, ay, arte lang yan, umayos ka nga, ganyan-ganyan. Tapos yun yung usual approach actually, yun yung common na ginagawa. Is that right? Or hindi siya dapat gawin ng mga tao? So, syempre, hindi talaga siya dapat gawin. No? Nice question din yan kay Kaiser. No? So, ito, sa next slide natin is how to approach people who are suicidal. No? So, how to approach is tell them that they matter. You matter, you care for them. Kahit siguro, di ba, kahit hindi kayo close, pero you feel something, hindi maganda sa kanya. You tell them they matter. Tell them that lahat ng sasabihin mo, lahat ng sasabihin niya is valid. And also don't invalidate their feelings. No? Allow them to express anger if they want to scream, they want to cry, express anger. Kasi yun na lang yung way out nila to express their feelings kasi they're bottling up their emotions. No? So, ito yung how to talk with someone who is suicidal. So, paano natin sila kakausapin? So, ito yung kailangan dapat talaga maging sensitibo tayo sa mga sasabihin natin. No? Not just sa sasabihin, but also our body language. So, ito yung mga what not to do. So, unahin ko yung mga hindi dapat sabihin or gawin. So, una is argue with a person about their thoughts about suicide. So ito yung mga, di ba, mostly naririnig natin na tama ba? Discuss with the person whether suicide is right or wrong. Kung sasabihin natin, di ba, na kadalasan narinig natin na sa tingin mo, tama ba yung ginagawa mo? Alam mo bang mali yung ginagawa mo? Di ba? Dapat, let's not judge them, di ba? Let's not judge them. Why not help them na lang? Di ba? To ease their pain, their emotional pain, na alam naman nila kahit paano na may nakikinig sa kanila. Okay, so Ima, hindi dapat, no? So hindi dapat natin gawin, say for example, dati, meron akong past encounters ng mga tao na may similar experience. For example, ang sinasabi ng iba is like, ay ano ba yan, ang selfish mo naman kung ganyan yung way mo ng pag-iisip. Parang, bakit yan yung naiisip mo, alam mo mali yan, hindi ka mapunta sa langit or kung ano ba, kung ano-ano na yung sinasabi, di ba? Usually ganyan yung conversation. That's how the conversation. So, mali ba to na ginagawa nung mga people close to them for someone to say that to a person feeling suicidal? Yes, kasi parang ini-invalidate po yung feelings nila. Diba, they feel hopeless na nga. They feel worthless na nga. And yet, na dapat tayo ng mga nakasurround sa kanila is intindihin natin sila and to support them. Not support na parang, diba, support na mag-suicide sila or what. Dapat support natin sila na sabihin natin na you matter, na parang hindi siya yung parang way out. There are other solutions, no? Na pwede kang tulungan dyan. So, ayan nga, no? Parang syempre sa atin, di ba? Maririnig mo talaga yan, yung use guilt and threats, no? Yung sasabihin nila na kasalanan yan sa Diyos, di ba? Kasalanan yan sa Diyos. Sasabihin din nila na hindi ka, sa impyerno ka mapupunta, di ba? Sa impyerno ka mapupunta pag ginawa mo yan. So, di ba, parang they need help, di ba? Nag-express sila ng nararamdaman nila and yet yan yung maririnig. So, di ba dapat mas maging understanding tayo, mas maging patient tayo sa kanila. So, next is interrupt with stories of your own, no? For example,
nagsabi siya na ganito yung nararamdaman niya, na he feels suicidal, syempre, yun nga, yung sinabi ko mag-i-invalidate or parang you-compare, you interrupt with your own story. So, sasabihin mo na, ako nga mas malala pa yung pinagdaanan ko kaysa sa'yo. Pero hindi ko naman naisipan mag-suicide. So, hindi rin maganda yung ganun kasi, di ba, parang ini-invalidate May-invalidate din yung nila, current nila. feelings nila. Yes. So, yun. Then, sunod naman, next is lack of interest or negative attitudes through your body language. So, ito yung, syempre, pag may nag-open up sa'yo about this kind of matter, dapat undivided attention ka, no? Stop what you're doing for a while, for a meantime. And then, talk to them, diba? Be patient. Kasi, kasi kailangan talaga nila na masabi nila yung nararamdaman nila, to express themselves. So, kailangan maging patient ka lang, di ba? Makinig ka lang sa kanila attentively. And, ayun nga, dapat undivided, meaning parang stop what you're doing for a meantime, di ba? Tapos kausapin mo sila, maging patient ka din. And also, dapat maging sensitive ka din sa mga sasabihin mo. Next naman is call their bluff or i-dare sila na sabihin na, sige nga, gawin mo nga. Diba? Hindi rin siya maganda, diba? Parang, aminin natin, may mga friends tayo na magjo-joke na, sige nga, gawin mo nga, hindi mo naman kayang gawin Diba? So, wag din natin sila i-dare ng ganun na bagay kasi it's not helping. You're not helping. Next is, give the suicidal person a diagnosis of mental illness. So, ito, never ever talaga mag-give ng mental illness or mag-self-diagnose. Diba? Kailangan dumaan sa process yan, sa assessment, sa tamang assessment bago ka ma-diagnose. So, next naman, ito yung mga dapat or mga kailangang sabihin. Kailangang sabihin. Diba? Okay, ito yung medyo interesting kasi nauna tayo sa ano yung mga hindi dapat. Ngayon naman, talaga yung dapat hindi gawin kasi 'di ba? Para alam natin kung okay, ito pala yung mga dapat gawin natin. So at ito yun yung very common actually na ginagawa ng mga tao ngayon. And ngayon nga actually I appreciate it even more no na nadi-discuss natin to dahil nga kailangan talaga ng mas malawakan pang awareness with regards to this topic kasi nga hindi rin malay natin hindi rin tayo aware na hindi pala yun yung tamang pag-approach to people who are feeling this type of situation, parang gano'n. So sige, ngayon tayo sa what to do. Ano ba dapat yung mga gagawin natin if we're approached or may nakita tayong tao who's feeling suicidal? Ano ba dapat yung approach natin to them? Ito din pala, additional din pala doon sa what not to do. Yung siguro sasabihin na okay lang yan. Diba? Sasabihin na okay lang yan, lilipas din yan. Siguro it's not okay to tell it na gano'n na okay lang yan kasi they're not okay. They're not okay. So, ang sabihin mo na lang na I'm here, I will listen to you, no? Whatever you, kung ano man yung sasabihin mo sa akin, makikinig ako sa'yo. And tell to that person na it takes time. It takes time. Huwag mo sasabihin na okay lang yan, lilipas yan. Diba? Mas maganda na gano'n. Maging sensitive tayo sa ating sinasabi. So, ito na yung what to do. Ito yung mga dapat ginagawa natin or dapat sabihin sa taong isang suicidal. So, be supportive and understanding. Yun nga, gaya ng sabi ko, listen to them with undivided attention. Yung dapat, wala ka stop what you're doing muna for a meantime, kausapin sila. Dapat din, yun nga, maging patient ka sa kanila, no? Be patient and calm with the suicidal person if they're talking about their feelings. Kasi, ano yun matagal mag-open yun Kasi syempre, ang mga taong may suicidal, iniisip nila na madododge sila. Diba? Madi-discriminate. May stigma kasi no? Pag sinabing suicidal kang tao, no? Parang, ay, nagpapapansin lang yan, diba? Diba? Ganun yung madalas na nakukuha natin, no? So, be patient and calm with the suicidal person if they're talking about their feelings. Next naman is ask them what they're feeling or thinking. Ito dapat, maging direct tayo, maging straightforward tayo kung ano yung naiisip nila, kung ano yung naiisip nila at gagawin nila. Kasi you can also ask them, diba, kung
kung saan gagawin, kung paano nila gagawin, no? Kasi may iba na takot takot magtanong kasi baka ma-trigger sila, baka mas gawin nila, no? Pero hindi eh, kasi actually mas kapag tinatanong natin sila ng gano'n, no, mas lalo nilang na-e-express or na-e-express ang kanilang nararamdaman at nararamdaman nila na may nagki-care sa kanila, na may nakikinig sa kanila. So next naman is reassure them that you want to hear whatever they want to say. Yun. Like what I've said kanina, no judgment. Dapat sabihin mo lang na nakikinig ako sa'yo, na sabihin mo lang kung anong nararamdaman mo. And next is listen to the person, yun nga, without expressing judgment, di ba? Wag din, also, sa body language, makikita mo din yung judgment ng tao, di ba? Pang facial expression, di ba? Also possible. And next is let them know that it is okay to talk about that it might be painful, di ba? Sabihin natin na parang, alam kong mahirap, alam kong masakit, no? Sabihin mo lahat sa akin ng nararamdaman mo. Andito ako, makikinig ako sa'yo. Iiyak mo lang yan. Dapat maging mahinahon pa rin tayo, di ba? Ang initial reaction din kasi natin kapag may nag-open sa atin ng ganito, no? Masya-shock, di ba? Or kakabahan tayo. Pero dapat maging kalmado tayo sa kanila. Maging kalmado and maging understanding. And yan, allow them to express their feelings. Kung gusto nilang umiyak, kung gusto nilang sumigaw, kung gusto nilang magalit, allow them. And last is express empathy to the person. So, ayun nga, take note din ha, magkaiba din yung empathy and sympathy, di ba? Ang empathy kasi is you put yourself sa sitwasyon ng tao. And also, also is naranasan mo na din yung bagay na yon, kaya naiintindihan mo yung nararamdaman niya. Yun yung empathy. So, kailangan isipin natin na, what if kaya ito yung nangyari sa akin? Diba? Ano kayang mararamdaman ko? So, dapat ganun tayo, express empathy to the person na naiintindihan natin sila, no? We put ourselves sa kanilang sitwasyon. Okay, so Ymarie, is it safe to say na, for example, di ba, na may experience tayo na ganito with people close to us or in our circle, dapat na nandun lang tayo for them, papakinggan lang natin sila. Kasi minsan, kunyari, dahil I think, ano din naman na dahil medyo negative yung environment na nandoon kayo ngayon, napapasa rin sa yung negativity. So dapat pinapakinggan mo lang at inaalaw mo silang i-express yung nararamdaman nila and never invalidate their feelings. Yes. So okay. Ganun yung tamang gawin. Kahit sino naman, 'di ba, ayaw nating na-i-invalidate yung nararamdaman natin. So, dapat talaga maging sensitive tayo sa sasabihin natin kasi 'di ba? Ang hirap din ang pinagdadaanan nila, dapat understanding din talaga tayo. So, yun. Alright. Kunyari naman, Ymarie, for example, meron akong personal encounter. Sa akin mismo, nag-confide yung tao na yon. Ano ba dapat yung gagawin ko? Or ano ba dapat, kunyari, andun na ako sa situation na yon, ano yung right na dapat gawin? For example, parang ano ba dapat yung approach ko? Ano ba dapat yung sasabihin ko pag nandun na ako sa sitwasyon na yon? Okay, so kailangan syempre pag in-approach mo siya, dapat calm ka, 'di ba? Dapat supportive ka din and understanding ka sa kanya. And ask him directly na kung ano yung naiisip niya, kung ano yung gusto niya, kung ano yung naiisip niyang gawin, kung ano yung naiisip niya ngayon, 'di ba? Nararamdaman niya. Yun nga, sabi ko kanina, dapat maging direct ka, 'di ba? If the person is parang planning to, to suicide, encourage them na to get the professional help, mental professional help, no? If parang sinasabi naman nila na they have plan na, no? Dapat mas maging kumbaga it's urgent urgent siya. So kailangan dapat later on madi-discuss naman natin 'yan kung ano yung mga dapat nating gawin kapag naka-encounter tayo ng ganun. So, ito yung mga, what can I do when someone tells me they're suicidal? So, ito yung mga
dapat natin gawin. Kanina kasi kung ano yung mga kailangan sabihin, no? Sabihin. Mm-mm. Ito yung mga dapat gawin. So, ito yung tinatanong mo kasi you have encountered na. Mm-mm. So, ito yung, wait lang. So, yun, ensure their safety. No? Make sure they don't have access to any sharp or risky objects. So, kapag nasa isang room kayo, no, make sure na walang scissors, walang ballpen, walang ruler, anything na sharp or parang risky objects na could hurt themselves. Next naman is ensure that they are in a safe place. Syempre, dapat pag kinakausap mo sila, kunwari, wala kayo sa daanan, di ba? Kasi baka biglang tumawid or ano. Or kaya if nasa isang building kayo or floor, let's say sabihin natin yung 3rd floor, 4th floor, no? Encourage them na sabihin na, tara sa baba na lang tayo mag-usap, diba? Sa baba na lang tayo mag-usap, mas maganda mag-usap sa baba. No? Encourage them. Pero kung they refuse naman, no, make sure lang na hindi sila malapit sa window, sa balcony, or any na parang pwede nilang ma-execute yung gusto nilang gawin. And yun nga, ensure that they are in a safe place. Include contact numbers that the person agrees to call if they're feeling suicidal. No? Encourage them to call a line. No? Later on, sa last slides ko, bibigay ako ng mga crisis hotlines, hope hotlines, and other free psychiatric consultations. Next is ask them how they would like to be supported and if there is anything you can do to help. So, ito yung mga kunwari, ano yung mga gusto nilang gawin, no? Ano yung mga gusto nilang gawin sa sitwasyon nila ngayon, no? Dapat nga din maging straightforward tayo kung ano yung mga gusto nilang gawin. Next is encourage them to get a professional help. Yun nga yung sabi ko kanina na kailangan encourage sila na pa-consult sa professional help to assist them kasi nga may proper procedure or assessment para sa mga ganitong situations. Next is make a safety plan with them in case their thoughts might occur again. Like coping strategies, diba? Emergency contacts, like people they trust. And professional help numbers. Yun nga, kailangan din meron tayong mga crisis hotlines, no, numbers of nearest hospitals for them. Kasi lalo na kapag may ganitong situation na like suicidal na. And also, di ba sabi ko maging direct tayo sa sasabihin natin. Ask them kung where they plan to do it, or kaya parang what time, dapat maging maging straightforward tayo sa ganun. And then are they under the influence of drugs or alcohol? And di ba may mga iba na parang sometimes daw may naririnig silang voices sa head nila. Maybe they're under psychosis or parang nag-hallucinate sila. Maybe they're suffering from schizophrenia, or like they're in the influence of drugs. So ask them also, no? Kapag may naririnig silang mga voices sa head nila or hallucinating, ask them kung ano yung sinasabi ng mga voices, ganun. Talagang dapat dito naman, ito kasi yung yung parang plan if i-execute na ng tao yung kanilang plan, dapat maging straightforward tayo sa sasabihin natin, sa itatanong natin. Yun. And next is ito, non-suicidal self-injury. Ito naman tayo, no? Some people injure themselves for reasons other than suicide. So, sila yung sinasaktan nila yung sarili nila, but they're not suicidal. Diba? Maybe because relief from unbearable anguish, no? To stop feeling numb or other reasons.
self-injury also can indicate a number of things that may be risky but not suicidal. So ito yung mga alternative na pwedeng gawin para naman sa mga non-suicidal self-injuries, 'di ba? So sinama ko na din siya kasi nagiging alarming din to kasi 'di ba? Self-injury din. Though hindi naman sila suicidal, but nag-i-inflict naman sila ng pain sa kanilang sarili. Sarili. So ito yung alternatives to self-injury. So first is try to talk to someone else. No? Tell them, call your friends, call your family members, tell them kung ano yung nararamdaman mo, why you are upset, no? And also if di mo naman hindi mo gustong kausapin sila, ayaw mong kausapin yung family mo, o kaya parang ayaw mong i-disclose yung mga nararamdaman mo sa kanila, family, friends. Pero pwede mong kausapin yung mga nasa crisis hotline, hope hotline, 'di ba? Matutulungan ka naman nila. Next is delay, 'di ba? Delay is the urge to delay naman kasi is the urge to endure doesn't last forever, 'di ba? So itong delay na to, no? Try to control yourself for 5 minutes, 'di ba? And then another 5 minutes, no, para lang ma-calm down ka kasi nasa verge ka nga ng emotions mo, no. So kumbaga parang yung distress mo will calm down, 'di ba? So ayun nga, tapos if kunwari nasa room ka and ginagawa mo yung dun ka gumagawa ng mga self-inflicting mo na ginagawa, room or bathroom, no? Siguro mas maganda na umalis ka dun, go for a walk, no, para mawala yung nararamdaman mo na ganun. And also, no, para hindi mo maisip na gawin, lalo na pag nandun ka sa environment na yun. So, next naman is to distract yourself. So, to distract yourself, syempre you have to, ngayong nasa kasi tayo, middle of pandemic, hindi tayo naman makakalabas, 'di ba? Unless it's necessary. So ang magandang gawin dito is to distract yourself is to mag-exercise ka, no? Exercise. Also if you want to draw, 'di ba? Also if you want to draw, you want to journal siguro din. Journaling, 'di ba? Tapos listen to music para lang ma-divert mo yung attention mo na hindi mo masaktan yung sarili mo. And next is do something else, 'di ba? For example, you feel numb na, 'di ba? You feel numb. Why not try touching things na maano yung sensory mo? For example, if you feeling numb, touch siguro something na yung kunwari ice, 'di ba, from sa freezer. Kung may kasi syempre we feel numb. And also yung let's say sabihin natin rice grains para lang maano yung sensory mo kasi you're feeling numb. So parang yun yung pwede mong alternatives to self-injury para hindi mo maano yung sarili mo. And also, 'di ba, syempre parang yung feeling mo dito is you want to inflict yourself no? Gusto mong saktan yung sarili mo. So I guess you have to engage yourself sa tiring na nakakapagod na exercise, no? Siguro preferably boxing para naaano mo yung feelings mo. And also ayun nga, avoid activities that are harmful or cause pain sa'yo kasi the more na mag-engage ka sa ganun, no, maaaring masaktan mo din yung sarili mo. So ito yung mga alternatives to self-injuries. Para ano din siya, hindi though it's not suicidal, hindi siya not suicidal, but nagiging ano din siya alarming ngayon diba? So ito yung mga alternatives na para hindi mo masaktan yung sarili mo. So ito naman, so syempre, 'di ba, helping
a suicidal person may be exhausting, no? So kailangan din may self-care ka. 'Di ba? Nakakapagod din kasi exhausting, 'di ba? Mentally exhausting, 'di ba? Physically exhausting. So kailangan self-care din. Dapat alagaan din ang sarili natin. So ito yung mga like we usually do. Ayan. So take care of your body, no? Take deep breaths, also meditate and practice mindfulness, also exercise, no, and hydrate, and make time to unwind. Yun nga, maging ano din tayo na we watch a movie, di ba? Watch a movie, do what we want. Kunyari, listen to a music, o kaya draw, yung mga ganon. And also, last is try to eat a well-balanced meal. So, dapat kailangan pa rin talaga nating alagaan ang sarili natin, no? After nating maka-encounter ng mga ganitong situations. Kasi, aminin naman natin, parang stressful din, di ba? Stressful siya maka-encounter. So, huwag din natin kakalimutan yung sarili natin na alagaan natin yung sarili natin. Yan. Late, lumabas yung pictures. Yan. So, ito naman yung mga free psychiatric consultation, no? So, UST Grad School Psychotrauma, they are open for Tuesdays and Saturdays. And also PGH, free clinic hours nila is 24 hours. Ito yung mga free psychiatric consultation. And also Ateneo Center for Family Ministries and Foundation. And ito din yung mga crisis hotlines. So, yan yung mga crisis hotlines natin, no, if you want to talk about this matter. Yes. Okay. Yung mga crisis hotlines ba to, Ymarie, is 24/7 ba sila? Anong oras ba usually dapat kumukonsulta dito? Kasi di ba sometimes urgent talaga siya. Hindi naman natin alam kung anong oras mangyayari yung mga triggers ng mga tao around us. Are these hotlines ba 24/7 or paano kaya yung service nila? Yes, 24/7 siya, especially sa NCMH kasi it's a hospital. So, 24/7 siya open. So, anytime. And these are for free? Yes, for free. Okay, so magandang takeaway yan, lalo na sa mga manonood natin ngayon na actually there's to these types of help na sa atin para matulungan tayo at para matulungan yung mga mahal natin sa buhay. Yes, yes. Ayun nga, and kapag if you're not comfortable talking to your friends, to your family, you can contact them, 'di ba? At least sila, 'di ba, mas actually, 'di ba, mas madaling mag-open sa stranger, 'di ba? Yes, Nang correct. nararamdaman. So these crisis hotlines, pwede mo silang tawagan, pwede mo silang i-text or i-call para sabi mo yung ano mo, yung nararamdaman mo. And yun nga, seek professional help if you feel na meron ng distress and sa dysfunctional na sa'yo, no? Or parang hindi na talaga okay mentally yung ano natin, dapat magpa-consult na tayo. Tsaka let's break the stigma of, pumupunta sa mga mental health professionals. Kasi, di ba, sinasabi na kapag pumupunta ka sa isang mental health professional, baliw ka, ganito. So, dapat, kahit wala tayong mental health, mental illness, or parang for example, hirap na tayo mag-cope sa buhay, kailangan na natin ng guidance from them, pwede tayo magpa-consult sa kanila. Kasi tutulungan nila talaga tayo. Tama. So ayan. Meron ka bang huling mensahe para sa ating umaga before tayo mag-proceed sa ating para sa mga viewers natin ngayong umaga, sasagutin namin yung mga katanungan na ilagay nyo sa comment section para at least naman magkaroon tayo ng kaliwanagan sa iba-ibang concerns niyo regarding our topic for this morning. So ayan, meron ba tayong last words before we end your presentation muna and mag-proceed tayo sa question and answer, Ymarie? Okay. So yun nga, ang gusto ko talagang sabihin is seek professional help. Kasi andito naman kami to help you, to, we understand you, no? Kaya kailangan seek professional help, don't self-diagnose, and don't
invalidate others' feeling, lalo na pag may nag-open up ng mga ganitong nararamdaman. Syempre, it's a sensitive topic. Ang kagandahan nga ng mga talk kasi, di ba, may awareness na. Ba? May awareness na tayo, di ba? So, yan. Kaya maganda din na meron tayong mga ganitong programs to magkaroon ng knowledge yung ibang tao na, dapat ito pala yung ginagawa natin. Dapat, mali pala yung ginagawa ko, mali pala yung approach ko. So, dapat maging sensitive talaga tayo sa sasabihin natin at gagawin natin kasi nga, it's a sensitive topic. Tama. Eto, sagutin natin yung katanungan mula kay Alina Perez. After a suicide attempt, how should I approach the person? Okay. So, after suicide attempt, syempre, nagkaroon na siya ng attempt eh. So, we should encourage them pa rin to seek professional help, di ba? And also, talk to them kung ano bang nararamdaman nila, kung ano ba yung gusto nilang gawin, no? Ano ba yung naiisip nila. Basta encourage them to seek professional help para mas matulungan sila. Kasi nag-attempt na siya, so pwede niyang gawin ulit. So, mas magandang, for example, bigyan natin sila ng mga crisis hotlines, no? If they want to do it again para may kausap sila, or kaya, yun nga, let's encourage them to seek professional help, mental professional help. Eto, magandang question actually. Kaya ako to sinunod na question prior to that. Kasi related sila and based on your answer, I think it's also related. Mula kay John I. Sacramento, ano po yung tamang paraan para ma-convince ang isang taong suicidal to seek help from a professional? Kasi nga sabi mo kanina, encourage them to seek professional help. Pero yun kasi meron pa tayong stigma in the Philippines, diba? Na parang pag nagsiseek tayo ng professional help, sasabihin nila, ay, baliw na siya, or hindi tama yung pag-iisip niya, which actually is hindi, diba? So, how do you convince a person to seek professional help? Okay, so, ayun nga, may mga tao talaga na will be reluctant to seek professional help dahil nga may stigma. Pero still encourage them, di ba? O kaya may mga tao na sasabihin nila, or kunwari, may mga tao na magsasabi na, sasabihin nila yung na suicidal sila, pero or wag mo sasabihin ito from anyone. No? Pero kung in danger na talaga yung tao, you have to breach the confidentiality. Kailangan na din na kausapin mo yung mga relatives nila kapag ganun. Pero yun nga, may mga tao talaga na na parang ayaw talaga nilang mag-seek ng professional. Siguro nga kasi dahil nga may stigma pa rin. No? Just encourage them, and also kapag kailangan talaga nila tayo, kausapin lang and be patient. Diba? Or kaya give them hotlines, crisis hotlines, hope hotlines. Kung kunwari ayaw talaga nila mag-seek, at least doon, maano man sila ng first aid. O kunwari sila. Para and yun. Kasi mahirap talaga mag-convince ng tao, lalo na pag ayaw. Pero encourage them, be patient. Be patient pa. Yeah, that's good. Actually, lang talaga, bigyan natin sila ng awareness na meron tayong hotlines na pwedeng tawagan. Kasi for example, at least alam nila na may access sila. Pag na-realize nila na kailangan talaga nila ng tulong, at least accessible na yung mga contact numbers ng pwede nilang tawagan. Yeah. Ito naman, very interesting din yung question mula kay Andrea din na nangyayaring ganito eh. Yung mga lovers siguro, tapos kailangan mo na siyang hiwalayan, tapos yung partner is suicidal. Ano ba yung i-recommend niyo? Ayan, tanong ni Andrea Reselis, what would you recommend I do if my partner is suicidal? How do I approach him if I want to break up with him? Kasi marami din tayong stories nito. I think it's also common, no? In the society na wag mo akong bebreakan. I'll commit suicide, magsusuicide ako pag hihiwalayan mo ako. It's very usual. Paano ba natin dapat to ina-approach? Ano ba dapat yung sasabihin natin? Syempre, diba, aminin naman natin na medyo toxic siya, diba? Toxic talaga yung ganito. But yun nga, kailangan pa rin natin na i-approach siya in a nice way. Diba? And also kasi, diba, if you want to break up with him na talaga, why not
ask help sa parents na din nung kunwari nung guy o kaya nung girl. Kasi kapag kayong dalawa lang, baka yun nga, baka gawin niya, 'di ba? Or baka ang hirap kasi nung ganyan na parang parang gini-guilt trip mo na lang yung Correct. partner mo, no, para hindi ka hiwalayan. So, Correct. I suggest siguro na kausapin mo na yung parents ng partner mo na ganito na yung nangyayari. So, parang they could also help you sa sitwasyon nyo, 'di ba? And also, yun nga, maging honest ka na you want to break up with him, no? Pero also na nagki-care ka pa rin sa kanya kaya mo to ginagawa, no? Sabihin mo din na seek for professional help, 'di ba? So, I mean, Yan. kailangan na din talaga din ng tulong. Correct. Ayan, actually may input din dito, may commenter tayo mula kay Roxanne De Luna. Maganda rin yung sinabi niya. It's not a question but it's actually also an input. Sabi niya, I think yung guidance, love, and care ng family will help the person who is experiencing suicidal thoughts. Yes. Family kasi ang pinaka-strength ng bawat individual. Yes. So actually tama yung sinabi niya. Totoo yan. Okay, eto naman, may tanong tayo mula kay Alex Garrido. I think nasabi mo na siya kanina pero it's worth mentioning again. Sabi niya, paano yung mga taong hindi po afford mag-ask ng help from a professional? May marirecommend po ba kayong organizations or people na nag-offer ng free service para matulungan po sila? Yun nga po, meron po UST Psychotrauma, PGH also. PGH is 24 hours open. And also sa Ateneo po, Center for Campus Ministry po. Yun. And also, actually, NCMH also po kasi hospital siya eh. So, pwede din po sila doon na magpa-free consultation. Okay, so aware na meron tayong mga free consultations sa iba't ibang establishments na meron tayo dito sa Metro Manila. And meron din tayong crisis hotlines na maaaring tawagan for free para sa mga taong naka-experience ng sitwasyon na ito. Ito naman, siguro pipili na lang tayo ng last question natin for today, Ymarie. Marami tayong interesting questions pero ito siguro panghuli mula kay CJ Sarmiento. How should I approach someone who always jokes about committing suicide? So yun, 'di ba lagi nga na kasi ngayon nagiging joke na talaga yung suicide na parang gino-joke na lang natin. So how should I approach someone who is always jokes about suicide? Syempre, ask talaga natin yung intention nila na ano ba talaga, bakit you always joke about suicide, 'di ba? Ano ba talaga yung nafe-feel mo, you can open up to me, no? Kasi why you keep on, 'di ba, always joking about suicide. And syempre by that siguro maiisip ng tao na parang siguro someone cares for me, gano'n, no? And yun nga, sabi ko nga din, never joke about suicide kasi napaka-sensitibong topic talaga 'to. So yun, siguro i-approach mo din siya in a nice way na parang, why do you keep ano bang nararamdaman mo? Ano bang may problema ka ba? Why do you keep saying or joking about suicide, no, committing suicide? Ayun. Ayan. So ayan, maraming salamat Ymarie sa iyong oras at maraming salamat sa iyong talk ngayong umaga sa episode ng Tuesdays with RiteMED. And before we end our presentation, I'll give you at least siguro 30 seconds to at least close your session for today. Ayan. Thank you so much. No, it's a privilege to have a talk about this kind of matter kasi it's a sensitive. And also, nagkakaroon na ng knowledge ng tao about this one and mas nagiging aware na yung mga tao about this kind of matter. And yun nga, hindi lang isang single factor or event ang associated sa suicide, no? There are underlying causes, no? Maybe because of mental illness. Ayun nga, to end this, seek professional help, no? Nandito kami to help you and also your friends and your family, no? Kailangan din may gabay din, no? Kasi yun nga yung sabi kanina, may nagsabi na parang family talaga yung first dapat na susupport sa'yo, which is totoo naman talaga, diba? It starts with family.
So, ayun. Thank you kasi dahil na-invite ako dito, and I'm happy na at kahit papaano nakatulong ako sa about this kind of topic na relevant na ngayon sa panahon natin ngayon. Ayan, maraming salamat, Ymarie. Isa na namang interesting na topic ang nailahad natin sa isang episode na naman ng Tuesdays with RiteMED. Kita-kita tayo muli next week, the same time Tuesday at 10 a.m. para sa isa namang episode ng Tuesdays with RiteMED. Maraming salamat at magandang umaga.